Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-pusong aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Habang papawi, Kapitan sa Basilan pinatay. Illegal lumbers na halagang 2 milyong piso na sa kote. Hiling naman na debate ng 8 Diretso versus sa hugpong ng pagbabago, hindi o ibinasura ng COMELEC. Abra maalis na sa listahan ng areas of concern ng COMELEC sa eleksyon. Kapakanan ng kababaihan mas paigtingin daw sa Bangsamoro government. Mga babaeng pulis sa Naga pinag-day off ngayong International Women's Day. Insulto naman sa mga botante ayon kay Robredo ang pahayag ni Sara na okay lang magsinungaling ang mga kandidato. Dole, binibilisan na raw ang IRR ng Expanded Maternity Leave Law. Pagpapadala naman ng Pinoy construction workers abroad, lilimitahan na daw. At dating campaign head ni Trump, kulong. Live from the studios of Leader News Philippines, Herald Kami of Kamaong Asero starts now! Totoo bang mas masipag daw ang mga manggagawang in-check or Chinese workers kaysa sa mga Pinoy? Yan po ang sinasabi ng mga nagja-justify ng patuloy pong pagdagsa ng mga Chinese workers sa ating bansa. Magandang hapon mga suki! Ako na po ito si Errol Kami. Welcome po sa pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines, na telecasted din po sa Pinoy Extreme Channel, ang
ating sikat na Pinoy Extreme Channel po ay makikita sa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, Destiny Cable Channel 84 at halos sa 1,000 pang iba't ibang mga cable companies nationwide. Kasama po natin ang buong puwersa ng Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. Ang ating programa sa hapon pong ito ay pinalilipad na ng ating Broadcast and Marketing Officer Florence Andaya sa patnubay po ng ating Operations Head Engineer Oliver Licop. Habang ang ating Creative Director Mark Anthony Ranaso ay papauwi pa lang from Singapore at naka-remote ang ating Creative Producer Carlo Reyes. Alright. Ang ating mga telepono sa studio ay 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Unahin ko po munang batiin, siyempre, ang isa sa mga espesyal na tao sa aming barkadahan, sa aming batch, sa aming klase nung kami po'y nasa high school pa. Sa araw pong ito ay binabati natin ang maligayang kaarawan. Happy birthday! Si Nelds Belotan. Yan, si Be. Nelda Belotan. Ang ating pagbati po ay mula sa Leader News Philippines, sa batch sa 88, the Dragon Batch. At harinawang ikay masaya ngayon at magkaroon ka pa sana ng mahabang buhay at maligayang family life. Happy birthday, maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday to you. Hari nawa'y pagpalain ka ng buong may kapal. Nabigyan ka pa niya ng maraming kaarawan. Liligaya ka sa buong buhay. Happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday to you. Ayan, happy birthday kay Nils, si Be Belotan ng Marikina Suti at syempre sa ating Kuya Ace. Ayan. Tyler Publico. Ang kanyang kumpleanyo naman ay sa March 10. Kailan ba yung March 10? Sabado? Ha? Linggo? Oh, tama ba yung kalendaryo natin? Okay, sa Sunday. Sige. Kuya Ace, happy birthday. At sa mga may kumpleanyo pa ngayon, happy birthday sa inyo pong lahat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ulitin natin mga suki ang ating survey question. Totoo bang mas masipag ang mga Chinese workers o mga manggagawang kesa sa mga Pilipino? Sumali po kayo sa ating palatuntunan at nang sa ganun ay maging bahagi po kayo ng ating matalinong diskusyon. Ulitin po natin dito ay malaliman, matalino, malamang paghimay po ng mga isyong ating hinihikayat. At lahat po ay welcome. Respetado po natin ang opinyon ng bawat isa. Alright, sige. Mga kaibigan, sa hapon po ito ay kausapin nga natin ang isa sa mga labor leaders. Isa sa mga nagiging haligi o haligi po ng mga manggagawang Pilipino, nagtataguyod po ng kapakanan ng mga manggagawang Pilipino, especially yung mga ordinaryong mga manggagawa. Mga nasa hard labor, yung mga nagpapatulo po ng pawis, yung mga nakikipag-arawan, yung tila baga walang kasiguruduhan lagi ang kanilang mga hanap buhay sapagkat ngayon po ay bagamat pinag-uusapan at ipinangako po ng Pangulong Duterte na alisin ang contractualization,
pero hindi po yan nangyari sapagkat ipinasa niya po yan sa Kongreso. Kongreso, bahala na kayo na magbalangkas ng batas na mag-aalis ng contractualization. At maliban po dyan, sa gobyerno mismo ay nagpapatuloy po ang contractualization. Ayan. So, sa panahon natin ngayon, may panibago po tayong problema. Grabe po ang dagsa ng mga Chinese workers at ang marami pong nagsasabi na karamihan po rito, majority po rito ay mga illegal Chinese workers. Ipinagtatanggol, in fact, may bago po tayong special envoy to China. Nakasama po natin sa hanap buhay si Mr. Ramon Tulfo na inappoint na ng Pangulong Duterte as envoy to China. At ngayon po ipinagtatanggol ang kanilang patuloy na pagiging maluwag sa pagdagsa po ng mga Chinese workers at tila baga lalo nilang dinudurog ang kakayanan ng mga Pilipino sa pagsabing kaya mas ginugusto raw ng mga contractors ang mga Chinese workers dahil daw ang mga Pilipino, mga marireklamo, palatambay, laging masatsat, mareklamo, at maninigarilyo, pagka gustong manigarilyo, mag-break time, uubusin ang oras sa break time, etc. etc. So pinipintasan na ng ating mga leader ang sariling workforce po natin. So, minarapat po nating makasama sa hapon pong ito ang isa sa mga labor leader na nais pong maging tinig sa Senado. Saglit lamang po, bigyan natin ng magandang entrada. Nasa linya po natin sa hapong ito at magiging bahagi ng ating mano-mano special segment na Kamaong Asero, si Calio de Guzman, ang isa sa mga official candidate ng Partido Lakas ng Masa, if I'm not mistaken, Lakas ng Masa. At of course, kinakatawan niya po ang mga manggagawa. At matanong natin dito sa ating main topic this afternoon. Calio D, magandang hapon po. Si Errol Dacami po ito sa Kamaong Asero dito po sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Welcome, sir. Magandang hapon, Errol, at sa mga iyong tagapakinig ng Kamaong Aserong Kamaong. Yes, sir. Yes, sir. Magandang hapon sa inyong lahat. It's our pleasure to have you. Nung marinig mo ba ang ganitong slant, mga justification ng mga tagapagsalita ng gobyerno, ano po ang feeling po ninyo bilang leader ng manggagawang Pilipino? Napakasakit kasi parang nilalait yung ating mga manggagawa. Napaka-performer naman yung ating mga manggagawa at ang ating mga manggagawa ay kahit sa ibang bansa ay pinupuri dahil sa sipag, dahil sa husay nilang magtrabaho at pagka nga yung mga taga-ibang bansa ay tinatanong kung sinong manggagawa ang gusto nila, mas gusto nila yung ating mga manggagawa dito sa Pilipinas. Yes. Kaya napakasakit na sa ating mismong Pangulo manggagaling yung salitang parang mga walang kwenta yung ating mga manggagawa na parang mga tamad. Ay samantalang makikita mo yung mga nagtataas ng building at saka lahat ng infrastructure dito sa Pilipinas ay mga manggagawa ang gumawa at hindi naman naging problema natin yung ating mga manggagawa sa performance nila. Apo. Alright. Ano po ang nakikita niyong impact nito sa overall image ng mga workers na Pilipino worldwide? Ay tingin ko masama ang kanilang loob kasi diri mo naman yung pangako dati ng Pangulo na gagawin silang regular, ipagbabawal ang kontraktual, tapos sa isalip na ipagbawal, ginawang legal ang kontraktualisasyon, tapos yung hinihingi namin mga dagdag na sahod, ay binigyan kami ng kakarampot na sahod na kulang pang ibambili ng isang mais na nilaga. Tapos ngayon ay lalaitin pa na para bang mga walang kwentang manggagawa, ang mga manggagawang Pilipino ay sobra na itong sobra ng pag-aalipusta doon sa ating mga manggagawa na siya naman yung dahilan kung bakit nagtatayo ng magandang building, nagtatayo ang mga infrastruktura dito sa ating bansa, sila ang perso ng ating kaunlaran. Tapos ganito yung magiging maririnig mo doon sa mismong ating presidente na nagsasabing huwag niyong sisirain ang aking bansa. Siya palang sisira doon sa ating mga mamayan. Nakakasama ng loob.
Harold. Apo, alright. Tayo bang mga manggagawang Pilipino? Bahagi ako ng manggagawang Pilipino. You're a part of manggagawang Pilipino. May pwede ba tayong gawin sa kasalukuyang sitwasyon natin sa ating lipunan na Kalyodi? Oo naman. Ang problema lang ay itong ating, kahit pa paano naman, kahit na ginagawang kontrakto yung ating mga manggagawa, kahit na mababa yung sahod, ang mga ating mga manggagawa naman ay tuloy-tuloy na nagtatrabaho dahil ang ating mga manggagawa ay pamilyadong tao. Opo. At handa naman yung ating mga manggagawa na maging bahagi ng pag-unlad ng ating bansa. Yeah. Pero kung ganyan tayo nilalait, paano ka naman gaganahang magtrabaho kung sa kabila ng iyong pagsisikap at pagtitiis ay bigla ka pang makakarinig mismo doon sa bibig ng ating Pangulo na parang tayo inaalipusta. Paano ka naman magaganahan na makipag-participate dito sa gobyernong ito na mas minamahal pa yung mga manggagawang dayuhan? Buti man lang sana kung walang unemployed dito sa ating bansa. Meron tayo Errol na 10 million na mga manggagawang walang trabaho. Bakit naman ganun ang gagawin nila na gusto lang ni Pangulong Duterte na ilusot yung kanyang pagkakamali na isinama doon sa kontrata ng kanyang pag-utang ay yung pag-angkat ng mga manggagawang Chino. Bakit hindi pa niya aminin na yun ay pinirmahan niyang kontrata at huwag na siya magpulusot at ang paraan ng pagpapalusot niya, ilalaitin niya yung ating mga manggagawa. It has been a public knowledge na ang mga Pilipino ay kinikilala sa abroad bilang magagaling at masisipag na mga workers. Kaya nga po't paborito mga OFW, Kalyodi. Oo, yun ang katotohanan. Ang mga negosyante sa ibang bansa, yung gobyerno sa ibang bansa ay pinupuri yung ating mga manggagawa. Yeah. Pero itong ating sariling presidente ay sa halip na iptakilain at kilalanin, ay lalaitin pa yung ating mga manggagawa at parang mga walang kwenta na dapat hindi bigyan ng trabaho, dapat hindi pansinin, pabayaan na lamang yung ating mga manggagawa at aakusahan ng kung ano-ano na hindi naman totoo yan. Kung gusto niyang ilusot yung kanyang pagkakamali na kinuha niya yung mga manggagawang Chino over doon sa ating mga manggagawang na nangangailangan ng trabaho, wag niya nang laitin yung mga manggagawa. Sana umamin na lang siya na pasensya na kayo, ay obligado tayong tanggapin yung mga inchik ng mga manggagawa dahil pag hindi natin tinanggap yun, ay hindi tayo pautangin. Aminin na lang sana niya yun. Mm-hmm. Alright. Sa ibang issue tayo, Kalyodi, ano po ang opinion nyo sa patuloy na pag-iwas ng mga kandidato po ng administrasyon na makadebate ang mga nasa kabilang partido? Kasama po kayo? Abay, nahihirapan sila na ipagtanggol yung mga ginagawa, mga statement, mga pahayag ng administrasyon sa ngayon. Tulad halimbawa nung AJK, nahihirapan silang idepensa yan. Yung pagtaas ng presyo, nahihirapan silang idepensa yan. Yung pagsagot sa pangakong ititigil ang kontraktualisasyon, pagbabawal, naging legal. Tingin ko mamimilipit silang sagutin yung mga ginagawa ng administrasyon sa ngayon. Kaya hindi sila humaharap doon sa mga debate. Apo. Ano po ang damdamin nyo sa laging tinuturan ng mga kritiko raw po, kasama na kayo, mga nasa aktibong pagkilos, wala naman daw po kayong naitutulong kundi paninira, Kalyodi? Pwede yun ang sabihin nila dahil gusto nilang pagtakpan yung kailang mga pagkukulang. Dahil ang tingin nila, lahat ng kailang ginagawa ay tama. Tama ba naman yung train law na nagpahirap doon sa ating mga manggagawa, sa ating mamayan. Hirap na nga ang buhay, tinaas pa ang presyo ng bilihin. Tama ba yung ginawang price tarification law na sasalanta sa kabuhayan ng ating mga magsasaka dahil babaha ang mga imported na bigas dito sa ating bansa. Masaya yung mga importer ng bigas, iiyak naman sa hinaharap yung ating mga magsasaka. Tama ba yun? Tama ba yung walang tigil na pagtaas ng presyo ng bilihin? Tama ba yung mga statement nila na dapat wala naman daw wala naman daw hindi sinungaling ng mga politiko? Parang ewan ko, tingin ko, sino namang matutuwa sa ating mga kabayan kung doon sa mga nangyayari ngayon na sinasabi lang pagbabago, mukhang sa halip na gumanda ang buhay, lalo yatang sumasama pa kaysa sa dati.
Hindi ko ba pinupuri yung dati dahil yung mga dati naman, malaki rin ang diferensya, malaki ang pagkukulang. At kaya nga, noong panahon yun, nakikipaglaban din tayo. Pero tingin ko, Errol, parang walang pinagbago, walang pagkakaiba. Mas lumala pa kaysa dun sa mga kapalpakan ng mga dating administrasyon. Alright. Ano po ang paninindigan nyo, Calio D, sa issue sa West Philippine Sea? Tingin ko dapat nating ilaban. Atin yon. Tapos pinaburan tayo ng International Tribunal. Ay dapat sana nilalaban natin ng todo-todo yun at hindi yung parang ang postura natin parang tayo talunan na sunod na lamang ng sunod kung anong gusto ng mga inchik. Tingin ko mali yung ganong postura. Dapat magprotesta tayo doon sa ginagawa ng China. I-claim natin yung dapat sa atin. At yung iba pa naman diyang mga area o lupa dyan sa may West Philippine Sea, yung saklaw na yan, pwede naman pag-usapan. Pero yung within sa ating territory at napagpasyahan na yun ay atin, tingin ko marapat lamang namang panindigan at magsumbong tayo sa iba't iba pang mga bansang kaibigan natin na ibalita natin na mali ang ginagawa ng China sa atin. Ginagamit yung kanyang lakas para mambraso at igiit yung kanyang gusto kahit wala sa lugar. Tingin ko dapat nating kung hindi ko gusto yung nagiging postura ng ating Pangulo na halos ibigay na lamang yung West Philippine Sea. Alright. Ano po ang paninindigan nyo, Calio D, sa isinusulong na federalismo? Ako sana, okay ako sana dyan sa federalismo para ma-empower yung ating mga probinsya. Pero ang problema, Errol, parang hindi timing. Wala sa panahon ngayon dahil matibay. Calio D. Saglita, balikan natin si Calio D. Guzman, senatorial candidate sa ilalim po ng Partido Lakas ng Masa. Calio D. Ayun. Pag nangyari yung federalismo, na-aproban yan, ay magiging yung mga political dynasty sa mga probinsya ay magiging parang little president yan ng mga federal state. Ay kung ngayon lang talagang yung grabe yung pang-aabuso, paglabag sa karapatang pantao, halos kontrol na nila yung politika at ekonomiya ng kailang probinsyang pinamumunuan. Yes, sir. Ano pa kaya, Errol, kapag sila yung parang mga little president ng federal state, di lalo nang tumindi ang kontrol. Pangalawa, race to the bottom yan, pababaan ng sahod, paramihan ng contractual para encourage ang mga investor local at saka international na doon pumunta sa kailang probinsya. Hindi magiging race to the bottom yan, Errol. Kaya hindi ako sang-ayon kung ngayon gagawin niyang federalismo. Yung planong pagpalit ng pangalang Pilipinas sa pangalang Maharlika. Dami nating problema kung ano-anong mga bagay ang kanyang kinakaharap. Wala namang problema dyan, pero ang mas problema dapat na ayusin ay yung mataas na presyo ng bilihin. Kawawa yung ating mga manggagawa. May 10 million tayong mga manggagawang walang trabaho. Yung pangako niyang kontraktualisasyon. Yun muna ang harapin niya na resolbahin at hindi kung ano-anong mga bagay na hindi naman hinihingi ng mga mamayan, hindi naman hinihingi ng taong bayan ng pagpapalit. Ang tunggulan niya, yung kanyang ipinangako ng eleksyon at saka yung hinihingi ngayon ng mga manggagawa at saka ng mga mamayan natin. Pagbaba ng presyo, pagkakaroon ng trabaho, at saka yung magkaroon ng disenteng tahanan yung ating mga maralita. Apo. Ano po ang pananaw po ninyo sa binabalak na pag-alis na raw po ng party list system dahil karamihan daw sa mga party list at tila ang pinariringgan ay yung mga progresibong grupo ay nagagamit lamang daw po sa rebellion ng pondo? Hindi naman totoo yan Ang totoo na ito na nga lang yung 20% na binibigyan ng boses yung ating mga mamayan sa Kongreso ay aalisin pa. Actually, hindi na nga lang ngayon yan pinaplano, kundi noon pa, parang nabalahura na yung party system dahil pinasok na ng mga political dynasty, yung mga political dynasty sa mga probinsya. Yeah. Nagtayo na ng kanya-kanyang party list. Yeah. Kaya yung bagay na sana'y nabigyan ng karapatan yung ating mga marihirap
na marinig yung boses at kaisipan doon sa loob ng Kongreso, nawala na. At yun naman pagpoprotesta, pagre-rebelde ng mga tao, sino naman hindi naman magpoprotesta? Hindi naman hindi magre-rebelde, kundi yung pinapatay yung mga ating mamayan, yung gumagamit ng shabu na 1 gramo, pinapatay, pero yung nagpapasok ng pinay-pinalada, binibaby, pinopromote. Sino naman hindi magre-rebelde niyan? Yung ating justice system ay isang sistema na pagka may pera ka, ligtas ka. Pag wala kang pera, kulong ka. Ang taas, walang tigil ang pagtaas ng presyo. Yung walang ginagawa para magkatrabaho yung ating 10 million na mga manggagawa. Nauobliga yung mga tao na mga lampag. Ano ang gusto? Manahimik na lamang yung ating mga mamayan kahit ginugutom. Manahimik na lamang yung ating mga magulang kahit na yung kanilang mga anak pinapatay, hindi magrereklamo, hindi sisigaw. Yung ganun ba? Yun naman pagpuprotesta, pangangalampag, nasa ating konstitusyon. Ginagarantihan ng ating konstitusyon yan. Bakit pag ini-enjoy natin, magagalit sila? Gawin nilang matino yung pamamahala ng gobyerno. Tingin ko, tingin ko, hindi ko gustong mag-rally, hindi ko gusto magprotesta, hindi ko gusto magwelga dahil mainit yun pare, mainit. Yeah. At saka makapagod. Pero nauobliga dahil bingi, manhid, at mapanupil yung isang pamahalaan. Dapat bang ipagpatuloy ng gobyerno ang peace talks sa CPP, NPA, NDF? Tingin ko dapat at magkaroon ng matindong usapan dahil matagal na yan, Errol. Tingin ko dapat na seryosohin harapin. Hindi yung para bang noon kay Cory, kay Ramos, lahat na lamang ay parang nagpipistok pero ang gusto ay pasukuin na lamang yung mga rebelde. Yun naman mga rebelde, tulad nga nung pag-rally, hindi naman niya nagre-rebelde dahil gusto lang nilang mag-rebelde o gusto niyang gayalin yung mga nagbabarilan sa pelikula. May malalim na dahilan yan at ang kailang aksyon ang kailang dahilan o yung issue, umabot na sila dun sa ganung pagporma ng laban na mag-umawak ng armas. Ang dapat doon ay i-address, tingnan yung legitimacy noong mga demand, noong mga nagre-rebellion. At hindi naman yan sa Pilipinas lang, sa mahabang panahon, sa mga iba't ibang bansa ay naganap din yung pag-aalsa ng mga tao at nare-resolve sa isang peace talk. Ito isang seryosong paghaharap. At ayaw ko nang magpatuloy pa yung barilan kung kayang ma-resolve sa negosasyon, pinakamainam, pakinggan pareho yung ipinapahayag, hinihingi ng bawat magkabilang panig. Alright. Ano po ang gagawin nyo kapag kayo po'y naiboto, nahalal, nanalo bilang Senador Calio Didi Guzman? Magpo-focus ako dun sa mga pag-resolve, pagtugon doon sa problema at kahilingan ng mga manggagawa. Ang gusto ko, Errol, sana yung mga manggagawa ay maging regular sa trabaho dahil regular yung kanyang pangangailangan bilang tao sa araw-araw. At bilang recognition, dapat siya magkaroon ng dignidad at para mabigyan siya ng dignidad ay yung mabigyan siya ng regular na trabaho para magkaroon siya ng regular na kita at mabuhay niya yung kanyang pamilya dahil yung ating mga manggagawa, sila yung productive forces ng ating bansa, Errol. Kaya sana recognition. Pangalawa, gusto kong itaas yung sahod ng mga manggagawa at yung sahod ng mga taga-probinsya nating mga manggagawa, ipantay yung kailang sahod doon sa sahod ng Metro Manila. Kasi dati naman, ganyan yan. Sa mahabang panahon, kung magkano ng Metro Manila ang sahod, ganoon din naman sa probinsya. Bakit ngayon, kung kailan umunlad yung mga negosyante, saka naman parang pinabababa yung sahod ng mga ating mga kababayan o kamanggagawa doon sa probinsya. At ang pangatlo, tingin ko yung harapin yung problema, Errol, ng unemployment. Kasi ito yung pinakamasakit sa isang tao kapag ikay walang trabaho, wala kang kita, talagang walang kukup-kup sa iyo, yan, matutulak ka sa hindi magandang bisyo. At source yan ng nagluluwad ng maraming problema kapag maraming mga manggagawa, maraming tao ang walang kinikita dahil wala silang trabaho. Kaya yung 10 million ating mga manggagawa, sana magawa ng paraan na mahanapan ng trabaho, paunlarin yung ating ibalik, yung garment industry, yung fisheries, yung agrikultura, paghahalaman at paghahayupan. Sana maglalang pondo, marami naman pera. Yung ating automatic appropriation, baka pwede nating isuspindi pang samantala kahit 5 taon
para yung ipambabayad doon ay may gamitin mo ng puhunan para sa pagpapaunlad ng ating industriya ng garment o ng bakal, kung ano man ang pwede na mag-generate ng maraming trabaho. Kasi yung garment, Errol, labor-intensive yan yung agrikultura, labor-intensive yan. Right. Kaya pwedeng dyan maglagay ng pondo para yung ating mga manggagawa ay magkaroon ng trabaho at magkaroon sila ng dignidad. Panguli, sa immediate, ay gusto ko na pag-usapan din yung ang presyo. Kasi dapat tingin ko magkaroon din ng regulasyon. Kasi yung sahod Errol ng mga manggagawa, naming mga manggagawa, alam mo bang isang beses lamang pwedeng itaas ang sahod ng mga manggagawa sa loob ng isang taon? Regulated, control. Pero bakit yung presyo ng bilihin ay hindi kinokontrol? Tama. Bakit deregulated? Kaya linggo-linggo, buwan-buwan ay pwedeng tumaas. Kung ganun ang system, control yung ating sahod, tapos yung presyo ng bilihin na hindi naman control, tuloy-tuloy na tumataas, wala talagang gumanda ang buhay o umalwan ang buhay naming mga manggagawa. Kaya tingin ko, kung mayroong regulasyon sa sahod ng mga manggagawa, ay magkaroon din ng regulasyon para pababain ang presyo ng bilihin. Kaya yun ang mga iniisip ko na priority bill kung ako ay sakaling palarin na makapasok sa Kongreso, Errol. International Women's Day ngayon, Calio D. May mensahe po ba kayo sa mga kababaihang Pilipina worldwide? Opo, huwag lang tayong magsama-sama ngayong araw ng kababayan, kundi dapat sa buong taon ay magkaroon ay ma-develop yung mataas na pagkilala ng lipunan sa ating mga kababaihan dahil sila ang reproductive ng ating mga susunod na henerasyon. Sila yung kapartner ng nating mga kalalakihan sa paghubog ng ating lipunan. Sila ay dapat nating ituring na may kapantay na karapatan at hindi second class na citizen ng ating lipunan. Kaya dapat nakilain natin yung ating mga kababaihan, lalo na yung mga manggagawang kababaihan. Well, with that, Calio D. Guzman, sir, maraming salamat po. Good luck po sa inyo at haranawang magkaisa po ang mga manggagawang Pilipino at magkaroon po ng tunay na boses sa Senado. Maraming salamat. Maraming salamat. Calio D. Guzman, senatorial candidate sa ilalim po ng Partido Lakas ng Masa. Kung kayo po ang aming tatanungin, totoo bang mas masipag ang mga manggagawang in-check kaysa sa mga Pinoy? Panoorin po natin ang sagot ng ilan po sa ating mga kababayan. Ang masasabi ko dyan, hindi totoo. Bakit? Kasi ang mga in-check ay sinasabi nilang hindi sila masipag. Kasi karamihan sa mga ginagawa nila ay hindi totoo, kaya Okay. Para sa akin is mas masipag yung manggagawang Pinoy kasi sila naman yung nagmamanipulate ng mga businesses ng mga incheck dito sa Pilipinas. Like for example, parang yung mga incheck sila lang yung nasa taas and then yung mga Pilipino sila yung nagmamanipulate dito para umasenso yung business ng incheck. Salamat. Pag tayo Kaya pumupunta yung mga parents natin sa ibang bansa para magtrabaho. Dito nga sa Pilipinas, marami mga magsasakang masisipag. Kaya yun. Kaya mas maasenso tayong mga Pinoy sa mga injik. Mas masipag yung Pilipino kaso mas madiskarte yung injik. Kaya parang masipag na yung Pilipino but the idea is wala sila. Kaya mas lumalago yung business ng injik. Ganun. Okay. Mas masipag tayong mga Pilipino kaso kulang lang tayo sa discarded tapos hindi tayong masyado sa mga business kasi nga hindi naman natin hilig yung business. So, yung mga in-check sila yung nagtitake advantage para mag-business dyan, kung anong kek-ekan, di ba? Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.